Ayan, Miguel Lab, shout out. Miguel Lab, shout out everyone. Nasmi Lalab Miguel Lab, shout out. Nasmi, hello. Lalab Nasmi Miguel Lab, shout out. I am newest channel member. Ayan. Nads official Miguel Lab, shout out. Lalab Nads. Supporting. Ayan, tahimik tayo, host. Ayan. Tahimik ba? Paanong tahimik? Wala akong music? Wala akong sound. Meron. Meron. Nads official Miguel Lab, shout out. Papayo, Miguel Lab, shout out sa lahat. I want friends to my channel. Ayan, from Nasmi. Pa-music mo, hehe. May music ako, may music. Mahina ba? May music ako, lalabs. Mahina lang kasi. Let me reach 1,000 friends. Ayan. Sexy girl, Miguel Lab, shout out. Ayan. Hello everyone, nice to meet you. Everyone, hug. Ayan.
Sexy girl, mega love shout out pin please. Ayan. Lisongson, mega love shout out Lisongson. Ayan. Let me reach 1,000 subscriber. Ayan. My link again. Ayan. Sexy girl, mega love shout out. Sexy girl. Ayan. Kahapon, nag-live ako kaso lang, saglit lang kasi yung aking internet nagluloko kahapon. Inayos ko muna yung computer ko kahapon. Saglit lang tayo kahapon. Mga 15 minutes lang siguro, bigla lang namatay. Sino nang pumasok? Nasmi, drop your link, Nasmi. Nasmi. Sexy girl, mega love shout out. My link again. Drop your link, Nasmi. If you want to pin your link, just drop your link. Ayan. My next goal, ayan. Pin please from Sexy Girl. Yes, Sexy Girl, I will pin your link, no problem. Nasmi Nabs, Papayo, Sexy Girl, Lee Sung Sun. Mga lalab, don't forget to give me likes. Thank you so much. Ayan. Kasama ko. Ayan, Nads Official, nagbaba ng bahay. Nads Official. Lablabin natin mga lalab, Nads Official. Ayan. Ayan, Jids TV lalab, meron ka ng jacket. Jids TV, Migalab, shout out. Leo Dis lalab, Migalab, shout out. Ayan, 5 million, Migalab, shout out. 5 million in the house, road to 1K. Ayan. No problem, Sexy Girl. I will pin your link later, okay? Cooking with Zapia, Migalab, shout out. Ayan, Sexy Girl, nagbaba ng bahay. Sexy Girl. Hindi na imit. Lear doon po ko Migalab, shout out. Buwan Noite, ayan. Sexy Girl, yes, lalab. Sexy Girl, no problem, just wait. Dan po sa nakapinos full pack, pabalik na lang, ayan. Nasmi, kindly return to ano. Nads Official already connected to you, Nasmi. Jed Style TV, Migalab, shout out. Pang 6 na tamsak loads, ayan. KitKat lalab, Migalab, shout out, KitKat. Harang skip. Panira ka talaga, KitKat. KitKat, Migalab, shout out. Ayan. Migalab, shout out sa lahat. Ayan. Ayan, Nads Official, nagbaba ng bahay.
Nasmi Lalab, I am here in your house, Nasmi. I'll connect my main channel to you, Nasmi. Payo the host. Ayan, Miguel Lab, shout out, host Lalab, Miguel Lab, shout out. Miguel Lab, shout out, KitKat Lalabs, paayuda. Huwag mo nang kunin yan at ipapaayos ko yan sa diop niya. Alam niya na yan. 10 na lang mag 1K na. KitKat. Sino ba yung dala-dala mo, KitKat? Ten na lang 1K na. Wait lang, tingnan natin yung harang. Nawala ng tao. Mga nalapalablab na kapin. Nads Official. Ayan, Miguel Lab, shout out din from KitKat. Nandyan pa ba si Gusto na magdagdag yung subscriber. Nagbababa. Si KitKat, ayan. Nasmi Lalab, I'm here in your house, Nasmi. Wait lang, KitKat Lalab sa. Sino ba itong dala-dala mong bahay? Di daw, wag kang magganyan dang, malakas. Si Sin Travel pala yung dala mo. Sige, KitKat Lalab, sige lang. 900 to, ano siya? 290. Sabi mo 1K. Sige lang, KitKat Lalabs. Long time no see, Nads. Ayan, from KitKat. Nasmi, you already here or already go? If you go, I will not give you banana. Nasmi, if you are here, you can drop your comment. Wala ka dyan. Punta tayo kay Nads. Yan na KitKat, isa lang, hehe. Wala na, umalis na ba siya? Nasmi, if you are not here, I will not give you. I give you only 2 banana, kalas. Ambot ka talaga. KitKat, ay natawa tuloy si KitKat. Once again, Nasmi, you still here, Nasmi? Wala ka na? Okay, fine. Akin na lang lablabos. Baba yung link mo, Nads. Umalis na. Si KitKat, maraming yan, alagad. Sige lang, KitKat Lalabs, wait lang, Lalabs. Nilayasan na ako ni Nasmi, bala ka dyan. Gusto mong mag 1K, lumayas ka, dapat mag-stay ka. Sige lang, KitKat, kain ka lang. Nag-loading na naman ako. Sige, Nad, sige, ipin kita. Nilayasan mo ko. Ayan, palablab ako nakapin, mga Lalabs. Nads Official, Nads. Lumaya, sabi niya road to 1K. Okay, road to 1K. Kalas. I give you 2 banana, only finish.
Lumayas. Love KitKat, bigay mo na. Ayan. Punta muna ako sa bahay ni Naz. Panoorin muna natin. Mga ano to balloons. Tara mga lod, samahan nyo ako, pasal tayo sa murahing bilihan. Ayan. Saang bansa ka ba Na Saudi ka ba, Nads? Ang daming Pakistani deri. Daming Pakistani, daming patan. Ayan. DBN Lalab, mega love shout out, 7 thumbs up, Lalab DBN. Sabi kahapon ni ni Blagwaray, monetize ka na daw. Nagpunta siya kahapon, kaso lang saglit lang ako nag-live. Mga 15 minutes lang, di kaya ng internet kahapon. Sobrang hina. Panay loading. Kaya ginawa ko, pinatay ko na lang. Love KitKat, di ko muna alagad mo, dikit ko na. Dikit mo na daw alagad mo, lalabs. Madam Mary Rose, tamsak dan, madam. Ayan. Kasi kahapon pala ng umaga, kahapon talagang hindi kaya ng internet. Panay loading. Madami sanang tao, kaso lang di talaga kaya. Nagtry pa ako ng second attempt, kaso lang di talaga kaya ng internet. Kaya pinahinga ko muna, buti naman ngayon nakisama. Harang pa mo,